Bayo po sabla, maldang makiramdam, kay kayo ikogan, kakong kalukuran, ang manong polosa, kapuking umpisan, pahuli na kuning, kakong kalukuran, maluwat kuning belwan, abet ang Chuk Santos, pupugayan kepo, at parang alante, karinggang mayapa, iwanang masanti, iyan po'y Chuk Santos, keking kalukuran, tepe na ning traffic, siyudad mabalaka, patupad ng maya, ting batas trapiko, biyasang mamakiabe, lalo't karing driver, gagalangan depo, king pamakiabe na, may kasipagan niya, king katungkulana, atin niyang tipangan, king gustong palakat, walang sisipitan, lalo't karing driver, yaning kikatamong, ayas sa ang tunin, at potang traffic na, Chuk Santos na po, yan ang ausanda, na numang problema, huling maluwag niya po, pepe karing traffic, yan ang ayasan, naring motorista, muna may ngaki, lupayang masugi, patye akayabe, uni Chuk Santos, saludo ka abe, king pamakiabe na, maghanap ng tao, eyapi kasaman, meging presidente, nening asosasyon, kita ng magiyang, magobra City Hall, bisan metong nala, membrong opisyales, pahuli na puning, masanting tungkulan, mumunang termino, ning pamanungkulan, may maaking abiyas, karing empleyado, sangyan ang servis niya, at ang kanang tunay, may kapontuya ba, kita ng magiyak, king kaduang termino, may walayang kalma, paulit na puring, ang Bombo City Hall, diretsahan niya po, alang katakutan, basta't kapakanan, daring empleyado, nanupay nga sabi, tamo kang Chuk Santos, at tunay kapalit, malugod pamilya, kayang panapili, ing pamikalugod, eta mga linuan, yung dating ibatan. Alalang nga sabi, hanggang kayabe na, kita ng City Hall, masanting telakat, ting kapag nasana, lumapit kang nanay, datang at datangyak, pag-checking dirane, uling malugod yay, gobernador tamo, kita ng Chuk Santos, kiti siyudad tamo, nga ng mga mano, karing maldang tao, maswerte ko kiti, siyudad mapadakat, anak aliwa, ikaw nga manuan, yapi ni Chuk Santos, kiti siyudad tamo, wala mo pinikano, tindang gobernador, pauwi na pining, kalukuran tamo, nukarin medala, panema muntukan, meging presidente, Severa Commanders, distriktong patupad, na impis and order, ang poing seguridad, nanin sa division, patse mag-reunion,
nalaring kabats na kitang alma mater, Eskwelang Piyarian, St. Anthony College, ingka kung hamanwan, pirmi ang aktibo, nanuman okasyon, inya po tang ala, iyong Puwichok Santos, kabats eya pupin, kompleto ing eskwela, nilang pulong kanwa, na puling minabas, eya pubitasang, Puwichok Santos, at lalong-lalo na, ginong mamiglalang, panetang mamahus, natapapure, di mayo pa yung Diyos, malungkot at tunay, takala salamat, ing payabot ng Diyos.